kastoy Marik-rik nagmasikat magkikita Kas na din to pulos maumadag ito'y matak Among buhay buyakin ka Ragsak kulaong na iti kaadam dito'y tenang Diyak ka mo naapaya kastoy day tiriknak Kityo maawatan nuwada ka Tuy sibay ko ket agragrang ko day to'y puso agayatak sa miten ken ka Abay kastoy kasladyak mapagsusurot titingnay ko nasikat kasangsango ket ang nerbyusak Tsaka mo't aramide agdadanaga Tsaka mo naapaya kastoy day periknak ket tiyak maawatan nuwada ka Tuy sibay ko ket agragrag ko day to'y puso agayatak sa miten ken ka Oh, tsaka mo nuapaya kastoy day turiknak ket tiyak maawatan nuwada ka Tuy sibay ko ket agragrag ko day to'y puso agayatak sa miten ken ka Ipatpatik ka tinapod mo Di ako maigawin Kay day to'y puso awan ti sa bali Ngay na kayaten sikag at siksikan tulaen Di ko mapanggitin Di mo panunutin Timang lipot kanyak Dinto aramiden Mo syakit na pateg Di na paglulukuan Di na po kumapagay-ayaman Di na klipliputan Di na klinayunan Amok ama aramid mo Sabay kumata saan Naro'y iso-liso Tigaten nagkaiwarang Sabay kumata saan kantua Mailawan Di na klipliputan Di na naynayunan Di na isuksukat iti sa bali Di ko mapanggitin Di mo panunutin Di mong lipot kanyak Dinto aramiden Yung syakit na pateng Di na paglulukuan Di na to kumapagay-ayaman
tigatel kaiwarang sabay kumata saan kantua mailawan. Di na ang klipliputan, di na ang laylayunan, di na ang isuksukan iti sa bali, di na ang isuksukat iti sa bali. Di na ang laylayunan, ang mukama aramid mo sabay kumata saan. Naway tiso-iso, tigatil kaiwarang sabay kumata saan kantua mailawan. Bigat ang lumabas sa kiti karuba, adam makita ka na pekla na chismosa. Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites dayta. Nakabani ka sa dapay sa ganya igyan agayang tipada na ang lagatela dila. Rugyan ang tumetinti mang ibang ka ni Marites dayta. Ni Marites na biglang kinaniwat na istoryahan kami biyag ti karuba. Ang lalaok to, lablabiden na, di na may tamot babagina. Ni Marites asa una tiyag naglapes. Iso nga awag naket Marites, tatilain na nga agsagapit ti latest. Di na tinekes. Bibigat ang lumabas sa kiti karuba, adam makita ka na pekla na chismosa. Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igyan na agay at tipada nga ang lagatela dila. Rugyan ang tumetenti mang ibang ka ni Marites dayta. Ni Marites at chismosa, pakibagan na amin nabibiyag ka. Ni Marites adila na tinagatel, aramid na di makadadaela. Bigat ang lumabas sa kiti karuba, adam makita ka na pekla na chismosa. Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igyan na agay at tipada na ang nagatela dila. Rugyan ang tumetenti mang ibang ka ni Marites dayta. Ni Marites na biglang kinaniwat na istoryahan kami biyag ti karuba. Ang lalaok to, lablabiden na, di na may tamot babagina. Bigat ang lumabas sa kiti karuba, adam makita ka na pekla na chismosa. Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igyan na agay ang tipada na ang nagatela dila. Rugyan ang tumetenti mang ibang ka ni Marites dayta. Bigat ang lumabas sa kiti karuba, adam makita ka na pekla na chismosa. Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igyan na agay at tipada na ang lagatela dila. Rugyan ang tumetenti mang ibang ka ni Marites dayta. Ni Marites at chismosa, pakibagan na amin nabibiyag ka. Ni Marites adila na tinagatal, aramid na di makadadaela. Bigat ang lumabas sa kiti karuba, adam makita ka na pekla na chismosa. Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igyan na agay at tipada na ang nagatela dila. Rugyan ang tumetenti mang ibang ka ni Marites dayta. Bigat ang lumabas sa kiti karuba, adam makita ka na pekla na chismosa. Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igyan na agay at tipada na ang nagatela dila. Rugyan ang tumetenti mang ibang ka ni Marites dayta.
makiin na rin. Di pa nagadal ko ipasnek ko pailain. Ngem ididimteng ka na among ka sa udya kun matakderan. Jakmet na igawiten tuy pusok nga agihan ka. Di among idikit crush na di tuy malapit na. Takabaela kaliklikan ti suliso. Ngem ididimteng ka na among ka sa udya kun matakderan. Jakmet na igawiten tuy puso nga agihan ka. Di among idikit crush laeng di tuy malapit na. Kahit kay kamen pagmagkay kuyen jak Jakmet na igawiten